Hello guys, hello sa lahat na nanonood. So, ayan, magluluto tayo ng paa ng manok. Adobuhin natin, pero hindi tayo gagamit ngayon ng mantika. Direct tayo sa pagluto. Ayan guys, para iwas cholesterol muna tayo kasi mataba din tong paa ng manok eh. Lagay na yung tanglad. Lagay na natin ng bawang, sibuyas. Ayan. Buhos na. Saka sili. Ayan. Lagyan ng asin. Hindi tayo ngayon gagamit ng mantika. Kasi ang luto natin ngayon is direct. Direct lang guys. Lagyan natin ng sili powder ulit. Ng paprika. Then, para maanghang. Paminta. Black pepper powder. Magic sarap. Konti yung ito malabas. Kailangan marami-rami konti yung magic sarap guys para masarap. So, ayan. Hindi mawala ang mamasita na oyster sauce. So, lagyan natin. Wow, sarap. Tansa lang yan, guys. Tansa lang. Wala na sukat-sukat. Saka, tuyo na Server's One. Yung aking favorite na tuyo. Diba, guys? Ito yung sinaunang tuyo. Server's One. So, lagyan natin. Tsaka, asukal. Brown sugar, guys. Lagyan natin ng brown sugar. Ayan. Mga 2 kutsara. 2 spoon lang, guys. Maliit ito ang aking kutsarang plastic. Ayan. Mamaya na natin lagyan ng suka pag maano na siya malambot. Kasi pag sinabay natin ang suka, titigas. So, ayan guys. See you later. So, lagyan natin ng sabaw guys. 2 ganito guys. 2 baso. Malaki itong baso. 1 cup ang laman nito. So, 2 cup ang ilalagay natin. Tara guys, samahan niyo ako. Ilalagay na natin. So, ayan na yan guys. Ito na guys, yung aking adobong manok na paa. Napalambot ko lang guys. Hanggang lumapot na to guys. Tingnan natin kasi kung lumambot na ba. Pwede na malagyan ng suka. Ayun, lumambot na. Pero palambutin ko ng maigi yan guys. Ay sus, kung saan na napunta yung camera ko. Lagyan natin ng suka. So, ayan guys, ito na yung paborito ko din suka, dato puti. Mas maasim siya. So, ayan. Mga 3 kutsara lang yata yun guys. Papalambutin na natin. Hanggang ano yan guys, malapot. Palaputin ko na lang. Makunti na yung sabaw kasi para masarap. Ayan. Hello guys. Ngayon ay magmumukbang tayo na manok ng paa. Ayan, o, diba? Sarap. Ito na yung adobo kong paa. Ang manok. Pray muna tayo, guys. Thank you, Lord, sa grasya ngayon. Salamat sa biyaya, Christ. Masarap araw. Biyan ang mga anak ko. Mananay, magulang, kapatid. So, ayan, guys. Medyo tabingi yung aking camera guys. Ayan. Tsada. Kain tayo. Manyo ko guys. Kain tayo. Saka saging kong 3 piraso na lang natira. Ay, 2. Sa plano ito, may panulak na.
Namiss ko na yung ano guys. Alam niyo na kung anong panulak dito. Mauti lang kainin nyo. Kitang-kita na yung ano ko guys. Peslat. Tiis dito sa Mendeles kaya nagkapikas. Maliit yung mesa ko. Mahirap. Kasi yung mesa ko pinadala ko na. Maliit na lang kasi yung kwarto ko. Hatid pa kami ng kasama ko guys. Maliit. Kaya maliit na mesa ko. Wala na ako space kung gamitin ko yung malaki-laki konti yung mesa ka. Sayang naman, kaya pinadala ko na. Sabay sa package ko mga gamit, diba? Araw-araw kain. Ang pagkain nagbibigay ng lakas sa ating katawan, guys. So, kailangan magkain tayo sa tamang oras. Diba, guys? Huwag palaging kalimutan mag-pray bago kumain. Papasalamat tayo sa grasya araw-araw. Diba guys? Malaki pa ba ang boses ko? Hindi na makasalita kanina, puno na yung pagkain yung buong loob ng bunganga ko. Meron pala akong kwento sa inyo guys. Grabe. Walang kwenta nung lakad ko ng hapon ng grabe ang pinaghirapan ko sa ATM ko guys para makita ko sa online yung dina-deposit ko sa ATM. Hanggang ngayon hindi pa naayos. Paano ba naman? Nakalimutan ko yung account number. Tapos saka yung username ko kasi hindi ko mabuksan. Nakalimutan din yun. Umuwi ako, bumalik para kunin yung username ko ng lista at saka yung account number. Alam ko yung lang nakuha ko guys, bumalik agad ako kasi yung taxi ng driver nag-aantay sa sobrang madali ko. Nakalimutan ko na naman yung account number. Yung user number lang ang dinala ko. Tapos 3 oras lang yung bukas ng bangko. Nga para sa Philippine na yun, international.
Naka, bumalik ako username lang yung binitbit ko guys. Naiwan yung account number. Hindi ko pa kasi na-encode sa cellphone ko kasi bago pa lang. Ayun, wala nangyari. Pagod na ako sa kakabalik. Pangalawang balik ako. Yung account number. Sunod Sunday na naman ulit guys. Every Sunday lang kasi yun dito malapit sa amin. Kasi medyo mura sa taxi. Mahigit 15 real. Balikan. Mahigit 30. Kaya, sa linggo na naman ulit. Account number na lang. I-check nila yung upload ko na, yung download na apps ng BPI. Kailangan ko mag-download sa online kasi para makita ko kung magkano dinadeposit. Ang hirap. Sa edad ko, ang hirap na. Kasi, mahina pa nga memorya. Malimutin pa. Sign na guys siguro sa going to old na. Ito na yung may edad. Nakakalimutin. Sana naman pagdating naman edad-edad na, hindi masyado akong kalimutin. Naku, ano na lang kaya mangyari pag nakalimutan ko na. Nakalimutan ng lahat, no? Diyos ko Lord, huwag naman sana. Nakailang luto na ako nito. Ito lang kasi mura dito. Manok. Kaya yung tigyawat mukha ko, nagkapiklat, nagpikas. Pag gumaling yung tigyawat ko, ayan, may itim. Kasi mainit sa labas. Sarap. Pero guys, putulin ko na guys yung aking yung aking video kasi naabutan na ako ng oras guys. Maraming salamat sa support nyo dyan guys. Nag-shout out sa lahat na lang. Hindi na ako makapag-shout out guys kasi sarap magkwentuhan. So bye bye na guys. Tapusin ko na lang yung pagkain ko. Abutan na ako ng oras. Maraming salamat sa susunod ulit. Thank you for watching. Bye guys.